Good morning, titas. No. No? What's wrong with your nose? May sakit po si Aling Maliit o kagabi nila, kahapon nilagnat. Papa heeft een nieuwe gehaald. New toothpaste. Sinasabi niya na may new toothpaste daw siya. Good morning sa inyong lahat. I hope okay po kayo. Welcome na naman sa panibagong video. Yung ating pabulaklak dito ay mahaba pa rin. Ano pa din siya? Okay pa din siya? Ano pa naman? Ilang araw pa lang. Ay, hala. Hala, may naano pala. Oh, ayan. Hala ka diha. Kasaya. Maar die is gevallen. Yo. Ang yung ibang halaman namin sa loob ng bahay, kailangan ko ding diligan. Sana all day diligan. Char lang. Char lang bitaw. May good news tayo dahil galing sa Pilipinas. Sana naman nagitay daghang daghang intermission. Pinapakita niya sa akin yung parang ano ba, yung laruan natin dati ba, yung 3D yung ano ba? Yung may picture sa loob. Wow! Oh, that's Efteling. Is that Efteling? Oh no, it looks like Efteling but it's not. It's Monday pa lang ngayon, so Anna is already ready for school. Ano na dito, 8:05 na po ng umaga. 8:15 umaalis sila. Yung aking biyanan ay pupunta din dito in maybe 5 to 10 minutes. Mevrouw de Beer. Yeah, nandito na. Kasi sasamahan niya po ako doon sa aking therapy. Kasi nga maaga, so walang bus papunta doon. This is my last therapy. And later, in the evening, balik na po akong trabaho sa school hanggang end of the month. Oh, she wants to show her book daw. But this is my book. This is my book. This. Because it's English. This is my book. Oh, who's here? Who's on the cover? What's her name? It's Ariel. Ariel. Nalilibang siya sa mga books na binigay ng tatay niya. Mga 20 pieces yata yun. Disney books. All Disney books from No TV now. You already know that pa. No TV. It takes you a long time to get ready. That's why. Ja, maar ik doe dat niet zo lang. Nee, ikaw na mo. Ik doe dat niet. Hindi na niya gamitan ng ano. Ik ga dat heel niet lang doen. Dito na si Papa. Papa is also ready. Not yet pa di ay. Katang formal po ang ating Papa. Goedemorgen. Yeah, katang formal siya kasi mag-work din. Ja, work, Monday. Man's waiting for Oma. Yun nga, may good news kami galing sa Pilipinas. May gusto na pong mag-rent sa bahay. No, ayan na si Oma. May gusto na pong mag-rent sa bahay namin doon. May renter na tayo. Magdi-deposit na siya mamaya. And by December, may renter na po tayo. So, excited kami ni Ruth. Happy po kami. At least may ano na ba? May mag-rent na. Dito na yung aking mother-in-law. Ik heb heel veel boeken. Ja? Ja, die heb ik in mijn kamer. Ang cute ng mother-in-law ko, guys. Galing pala siyang trabaho. Maaga na Van papa en mama gekregen. Kudamor ka, Connie. Alle boeken kijken. Sa po kami na bit. I-chika ko na lang ulit mamaya, no? Kasi alis na po kami. Enjoy po kayo sa videong ito. Ja, ik had vanmiddag al op. Doy, Maishi. No, ang cute ng anak ko. Are you sure it's enough la? Is beach account? Ah, okay. Medyo may sakit pa naman ito. Pinainom ko na po ito ng gamot. Alis na sila. Uy, akong dalaga, uy. Hindi ako pisig vandaag. Ja, als ik naar je verveelt. Doei, meisje. Pretty. Houdoe. Fijne morgen. Houdoe. Ang lamig-lamig. Andito na po kami. May mga ano pa naman kami, mga 10 minutes. Wala na guys. Winter na talaga po. Ang ganda ng mga dahon. Ito yung church na pinakita ko sa inyo dati sa previous vlog natin. May papuzzle sila dito. Dito na pa ako sa loob. Ito yun. Pabalik na po ako sa sasakyan. Yung mother-in-law ko nag-walking pala siya.
Hindi siya sumama doon sa loob. Okay naman yung session ko. Mabilis lang. And yung nag-handle sa akin, hindi yung nag-handle sa akin dati. Pero na-meet ko na siya dati. Na-explain naman lahat sa akin. Back to work na ako mamaya gabi sa school. Pero ang sabi niya, pag masakit daw, kailangan magsabi ako doon sa doctor, company doctor kaagad. Yun, or tumawag sa kanila ulit. Dito na po tayo sa sasakyan. Tinitingnan ako nung mama kasi nga nag-video ako, nagsasalita. Mitingin siya sa akin. Bahay na tayo, guys. Yung mother-in-law ko, bumalik na sa trabaho. Nag-ano lang po talaga siya. Nag-break siya sa work para ihatid ako sa appointment ko. Sabi ko sa kanya, so, ay, pasensya naman. Hindi ko alam na may work ka pala today. Sabi niya, walang problema. Alam mo naman na kahit anong oras ako pwede magtrabaho. Ang cute na mother-in-law ko. Kaya nga, guys, din sa mga ganitong pagkakataon, naaasahan ko talaga yung ano ko ba, yung in-laws ko. Always silang ready na tulungan ako ba. So, sabi niya, okay lang ba daw na dito siya kumain mamaya? Sabi niya. Sabi ko, ay, syempre naman. Dito daw siya mag-dinner. Kasi aalis yung father-in-law ko. Sabi ko, walang problema eh. Luto ako. May nakaready naman na akong pagkain for tonight. May ginawa po akong dati ng meatballs. Chicken siya. Madali lang naman. Pakita ko sa inyo. Yun, ipakita ko sa inyo mamaya yung pag-prepare ko ng sauce ng meatball. Kasi mas masarap kasi siya pag may yung sarsa ba. Compared sa ano lang, yung deep fried lang siya. Mas masarap po siya pag ano may sauce. Gustong-gusto yun ni Mr. Isa na sa mga naging paborito ni Mr. So, ipatry ko po sa aking mother-in-law mamaya. Si Mr. naman, mga 12, quarter to 1 na yan dadating. So, while wala pa siya dito, magligpit-ligpit po muna ako. Start akong magluto mamaya, mga, ano na din, alas 4 na din. Pick upin po din natin si Aling Maliit as usual, no, mamaya. Labas na po dito lahat ng mga vitamins ko kasi nga gusto ko makita sila lahat. Lalo na gusto ko i-make sure na hindi ko sila mamimiss. So ito may nakatake na ako nito. May vitamin D. Yan. Ito yung ano, paracetamol ni Ana. Ito yung aking fish oil. May magnesium ako dito. May dalawa pa rin nakalabas. Tapos may ano po ako, apple cider vinegar. And then, yung ating vitamin C. So, yan lang yung mga vitamins namin. Si Rod, ano yung tinitake ni Rod? Yung vitamin D, vitamin C. And sabi ko sa kanya, mag-start na mag-take ng magnesium. So, yan yung mga drogas natin. Charangs. Plak ko po for today's video. Ang dami nakakalat sa bahay. Ang dami nakalagay sa aming lamesa. So, gusto kong i-clear siya lahat. Dito din sa mini office table ko, ang dami din. Yan, ang dami din dyan. Dito, ang sakit sa mata. Tapos yung mga laruan ni Ana dyan. Kailangan kong i-organize siya. And then, yung table namin, guys. My God, yan oh, nalaya na yung dahon. Dyan, ang dami. Ay! Pag masyadong matagal na nakaganyan sila, marami akong nakikita. Masakit po sa mata. And hindi natin namamalayan ba? I don't know with you, but in my case, hindi ko namamalayan na nakaka-add siya sa sa stress pag may iniisip ako or what. Nakaka-add sa stress. Mas mabuti na maayos tingnan yung natin, bahay natin. Para hindi makadagdag sa stress. Hindi naman po ako stressed now. Pero the past weeks, hindi ko lang po masyadong pinipressure yung sarili ko na maglinis, ganyan kasi hindi pa naman po talaga pwede. Bawal pa ako ng mga heavy stuff like lifting, pushing, yung mga ganun ba. Mga bawal pa, ganyan. Nakakapaglinis-linis naman ako, minor lang. Pero, yun lang nga, hindi ko pinipressure yung sarili ko. Pasensya na kayo guys, kilos ako ng kilos kasi nga, wala kayo sa tripod. So, dinadala ko kayo. Ina-arrange ko dito yung namin, yung sofa namin. Muna ako mag-relax muna ako. Mga 9, magti-10 na naman at 10, mag-breakfast na din po ako. So, balikan ko na naman po kayo mamaya. A few moments later. Grabe, ang lamig. Na-pick up ko na po si Aling Maliit. Ano yan? Pagod. Come.
Food, mama. Pagod to, tapos naghahanap ng pagkain. Did you have fun today, though? Was it fun today? Pagod, guys. Yeah, daw. May nag-birthday daw, so nakakain ng sweets to kanina doon. Gawa po ako ngayon ng madali ang lunch or snack. Kasi nakalimutan ko, wala pa pala akong lunch. So, yan lang. Lagyan ko ng sauce. Busy po pala ako sa sa pakikipag-usap sa aming renter doon sa Pilipinas. Na po, nagbayad na siya. Nagkausap ko siya. Okay naman, positive naman yung aming pag-uusap. May mga tanong lang siya about sa area ba. Kasi bago sila sa area. Dito, ito yung pinaka-paborito kong dressing ng guys, ng salad. And minsan, pag may wrap, ito din yung ginagamit ko. Yung aling maliit, kumakain na po ng kanyang pancake. This is so big, DIY. Ito na yung ating lunch. I-cut ko na lang yung chicken para mas may space. Ha? Ito, garlic sauce. Kain! Matutulog daw siya dito sa couch, guys. Pero ang dami niyang arte, oh. Matulog! You're gonna sleep, man ka! Sige na, sleep na. Dagoy, oh. Dagoy. Kiat ang dagoy dito. Sige na. Pag-sleep na, i-allow ko po siyang mag-nap. Kasi nga, nagre-recover pa to. Kasi nga, medyo masama pa yung pakiramdam niya. Okay naman po siya, kumakain ng maayos. Tapos okay naman yung mood, naglalaro. Pero medyo pa siya, may sinat pa po siya ba. Kaya pinainom ko ulit ng paracetamol. Ang sarap ng lunch ko. Hindi masyadong heavy. Yun lang. And tonight, magra-rice po kami. Pero konting rice lang ako tonight. And then, meatball. Yung sabi ko sa inyo na may sarsa. And then, lumpia. Pero, kumain lang tayo ng sakto tonight. Minsan kasi pag pagod na pagod ako, I tend to overeat. Yun, hindi siya maganda. And I notice na lumalaki talaga ako these days. After akong inoperahan, namanas ako, diba? So, parang until now, yung water weight, ay nako. One eternity later. Hi guys, nakalimutan ko na po kayong balikan. Natutulog na po si binalik ko ulit yung sinuot ko the other day. Kasi ang lamig-lamig, hindi ko kaya. So, buti na yung warm tayo ba. Meron na ako ditong naka-ready sa air fryer na meatballs. So, yan. I-ano ko lang ng mga 10 to 12 minutes to sa air fryer. May ako dito, fried rice. May ako dito, may bahaw. So, i-fried rice natin. Pero may bagong rice po akong nakasalang. May extra kasi kami na frozen vegetables yung mix na ba. So, konti na lang. Lagay ko na lang dito. Sayang din naman. Lagyan natin ng itlog. Hindi po ito siya non-stick yung aking pan. Kaya nakikita nyo yung nag-stick talaga dyan sa baba. Yan o. Pero gusto ko na. Parang may dukot ba. Gustong gusto to ni Bianan itong mga luto ko. Pero buyag.
Gustong-gusto niya yung mga luto dito. Medyo matagal na akong hindi nakapagluto para sa kanila kasi nga, di ba, nagpa-opera ako. So, even prior to the operation, wala. Matagal na akong hindi nagluto para sa kanila kasi busy naman masyado. Nagtatrabaho tayo ng gabi pa. Ka-text ko po kanina yung assistant manager ko. Nag-asya is, pwede ba akong mag-work sa isang Sunday sa December kasi nga busy ang store ba kasi nga diba maraming nag last minute shopping yung iba para sa Pasko, so buti na rin pang extra. Excited po ako na mag-start sa Wednesdays. May gusto nang mag-rent, so kausap ko po siya kanina, or nasabi ko ba kanina sa vlog? Pasensya na po kung kabalik-balik yung mga chika ko. Ana is waking up. Naririnig ko na siya. Yung ating rice is ready naman na. Yung ating meatballs, i-ready ko na din. Kasi 5:30 pa naman out si Ruth. Mabilis lang lutuin yung sauce. Kasi luto naman na yung madalian na lang siya. So, mga 5:30 pa ako magawa noon. Pero, andito na yan kasi biyanan. So, kailangan ko na pong palitan tong rice cooker na to. Kasi yung leg niya pa nasira na. Pero, nagagamit pa naman siya. Sobrang mumurahin lang din ng rice cooker na yan. Sulit na sulit yung paggamit ko sa kanya ng ilang taon. Kasi nga, if you notice, yung mga gamit ko dito, yung air fryer, yung mga gamit dito, usually black or silver sila. So, kailangan ko na siyang palitan. Nagsuspray po ako ng, yan. Nagsuspray ako ng baking. Pang ano siya, pang baking spray. And then, i-open ko siya para ma-check kung hindi ba siya sunog. Yan po yung gusto ko sa paggamit ng air fryer. Ang aming dishwasher, i-empty ko pa siya. Kaya, ang dami pa pong kalat dito. Kailangan kong i-empty to before pa sila dumating. And then, ilagay na sa loob yung iba. Kumustahin natin yung ating aling maliit. Talaga guys, tulog pa yung aking little madam. Ito na yung meatballs natin. Masarap talaga yan guys. Paborito to ni Ruth. Nandito na po yung aking biyanan. Nakaupo na sa mesa. Yung lumpia ko almost ready na din. Anna is here. And Oma is okay. Yeah, look. Eat. Yan ang dinner namin. Oh. Kain tayo. Si Ruth wala pa. Pero, Papa is here. Ayan na si Ruth sa labas. Oh. Kain na kami. Sama Ana. It's Makalek. Masarap daw sabi ng biyanan. Andito na si Ruth. Doy, papa. Papa. Mush, babush. Nou, die eten. En was lekker. Dankjewel. And i-end ko na din po yung aming pa-video. Kita-kita na lang po tayo sa susunod na video. Magtatrabaho pa po ako after ng dinner. Samahan ako ng aking biyanan. Ana, sagma, doy. Doy, mush, babush! Salamat sa panonood. Kita-kita. Doy!